Naglabas na nga ng pahayag si Inday Sara at sinagot na nga ang issue patungkol sa confidential fan. Malaking tulong nga raw sana ito para sugpuin at depensahan ang mga makakaliwaan para magkaroon na nga ng kaayusan sa lipunan. Ang tanging layunin lang naman ng BC ay protektahan ang mga kabataan natin. Anong araw ba ang hindi maintindahan doon ng tambalos-los para digdikin ang ating bise? Pero ngayon nga ay hindi na nito kakailanganin pa ang kahit anong pondo para maglingkod sa bayan. Para wala nang usapin, si VP Sara na nga lang ang nagpaubaya. Tutularan nga raw kaya ito ng mga tambaluslos at mga pulpolitiko na masyadong masisiba sa kabat ng bayan o feeling victim na naman sila at maninisi na lang sa posisyon. Well, ito nga ang balitang ating pakakatutukan. Ngunit bago ang lahat eh ay mag magsubscribe at ihit Notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangon Pinas. Basahin ko na lang po kung hindi nyo makita ha. Ito po yung official statement ni VP Inday Sara. Ha, sabi dito, The Office of the Vice President can only propose a budget to support the safe implementation of our programs activities and projects to alleviate poverty and promote the general welfare of every Filipino family Filipino family ito po ah ulit galing ito kay Bp Inday Sara official statement niya patungkol sa sagot niya sa confidential funds nonetheless we will no longer pursue the confidential funds ah, ito ah ang sinabi dito ni Bp Sara ay ito ay gagamitin sa programa activities and projects to promote general welfare. Alam naman natin para ito sa security, para ito laban sa mga makakaliwa. Ito ay gagamitin ni VP Sara. Pero, ngunit that of what? Hindi na namin itutuloy ang confidential funds. Bakit? Etong importante sa lahat. Because this issue is divisive, divisive, divisive. So, oh, it will divide us. And as the Vice President I swore an oath to keep the country peaceful and strong. Sarah Duterte. Alam mo ang naalala ko dito. Kadalasan, at ito po ay sinasabi ng isang bagay na merong espiritu ng pagwawatak-watak. Kadalasan ito ay galing sa jablo. Huh? ito ay hindi magandang gawain. Yung pinaghahati-hati, of course, may konteksto yan. Pero pag ang isang mga bagay, ang isang organisasyon, ang isang samahan, ang isang pagkakaibigan, ang isang negosyo, pinaghahati-hati mo dahil meron kang agenda, personal agenda. We are for sure, hindi po yan galing sa mabuti, galing po yan sa diablo. At yan po ang number one taktika ng evil, ng kasamaan, ng kademonyohan pagwatak-watakin to accomplish my personal agenda. Pinagwawatak-watak mo ang magandang dapat na samahan, hindi para ikabuti, pero para ikabuti mo. Kaya be, be very observant to this. Yan po, pag may mga kaibigan kayo na gusto kayo magwatak-watak, pero pag tiningnan nyo naman, always look doon sa kanyang uh, motibo. Kung ang kanyang motibo ay pang sarili, dahil may pagkaswapang lang, gusto siya lang lagi napapansin, siya lagi ang bida, siya lahat, siya, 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 sha. ingat kayo sa kaibigan ganyan. Napakadelikado po niya. Ito pong statement ni BP Sara, ako ay uh, nabilib dito. Kailangan matuto kung meron mang mga political uh, advisor dito si uh, Speaker Romualdez. Tingnan niyo po yung statement ni Sara. May kasamang sakripisyo at hindi dinidivide at walang atake. Walang name drop. Isa-isahin po natin yan. Alam niyo po yung nangyari na sa pagdating sa confidential funds, pagdating sa mga politiko, Madali magbidavidahan. Madali gumawa ng isang bagay tapos ikakabit mo. Etong ginagawa ko para sa mga Pilipino kahit ikaw, kahit ako, kahit sino sa atin, madaling sabihin, kaya ako to ginagawa para sa mga Pilipino. Madaling magsalita ng gano'n. All the more kung ang mga magsasalita ay mga politiko. Karamihan dyan, mga plastic. Karamihan dyan, nabuhay para maging plastic. Karamihan dyan, taon na ang binibilang sa pagiging plastik. Kaya sanay na sanay na sila at hindi sila tinatablan. Ngayon, Coach Oli, sige, ganyan. Paano mo naman malalaman kung siya talaga ay may merong talagang puso para sa mga Pilipino. Kung yung kanyang sinabi ay eh, talagang ginagawa niya para sa Pilipino. Tatandaan natin, eto isang senyales. Pag may kasamang sakripisyo. Kaya nga sabi ko, walang unity kung hindi kayo magsa-sacrifice. Kaya nabilib ako dito sa ginawa ni BP Sara dahil ang binitawan niya dito, ang katumbas ng salitang ito because this issue is divisive and as the Vice President, I swore an oath, an oath to keep the country peaceful and strong. Yung statement na yan, billion po ang ang halagang binitawan niya billion po ang sinakripisyon niya dyan. Hindi ko pinagtatanggol si Sarah. Hindi ko sinasabing iboto nyo si Sarah. Malayo pa ang 2028. I, myself, hindi ko pa alam kung kanino ko. But I always look at the now. Ano ba ginagawa? Remember what I told you? Tingnan muna natin yung resibo until 2028. Huwag apelido. And this time, maganda tong sinabi ni Sara. Dahil yung sinabi niya, nakataya siya. Yung sinabi niya, may kasamang sakripisyo. Ang dali kasi magpanggap eh. Itong gagawin ko, Dalhin natin ang pera sa West Philippine Sea. Doon natin. Tayo ay tanong. Na kasi, yung sinasabi mong yan, nakasakripisyo ka ba? Di ba? Lagi niyong tingnan yung isang taong ganyan. Madali magbidabida. Madali maging jollibee. Magpakitang gila sa salita. Para sa akin ang salita, tigsisin ko yan. Tingnan mo ang gawa. Tingnan mo sakripisyo. Lagi may ganun. Bagamat hindi pera ni Sarah ang sinakripisyo niya dito, hindi niya hinawakan. Makikita mo ang tao pag ang hawak sa pera matindi. Ipaglalaban niya yan at all cost. Pero si BP Sarah, nung napansin na niya, magkakahati-hati lang tayo at mawawala saysay -say yung sinabi ni Marcos na unity Bitawan na natin. Binitawan niya. At parang sinabi niya, oh, eto bola, nasa sa inyo na yan. Basta sa akin, wala. Laging gano'n ha? Para hindi tayo naloloko. Kaya pag tinitingnan ko si ano, Pierre ilang taong politiko yung tao, yung mama, tingnan mo ang sakripisyo. Walang magagarang kotse, walang magarang bahay. Kinikwento niya, nagdula siya sa gikan. Bakit? Kasi yung hagdan nila, yung paikot lang. Kaya siya na nadala sa ospital, di ba? Kasi yung matarik yun, yung paikot lang. Isipin mo, presidente, ganun ng hagdan. Eh baka yung iba, barangay captain lang, ang hagdan dalawang hagdan na parang pang hotel yung pa, yung pasalubong pang ganon pansin niyo mga barangay captain nagpapatayan ang dami ng patay ngayon ah itong si PRRD simply ang buhay kaya alam mo wala akong katiwat wala akong kabilibilib dun sa mga nagsasalita ng na mga dilawan na pinagmamalaki nila nagkakamay sila sa paghay walang sakripisyo dun mga brad wala isa po yan sa tingnan natin ha payo ko lang sa 2025 at higit sa lahat sa 2028 election tingnan nyo sa isang kandidato bukod sa resibo sakripisyo kahit pati sa ano sa mga papaniwalaan yung vlogger sa papaniwalaan yung mga tao sa grupo lahat nang hindi tayo nalilin lang ng salita pati kayo mga kababaihan kung may naliligaw sa inyong lalaki dun mo malalaman kung yan lalaki niyan totoo yan o kung gusto niyan laging check in <laughs> Pero wala namang sakripisyo. Pag ang lalaki nagsakripisyo na, eh, mahal ka niyan. <laughs> Pero kung gusto niyang puro CI, puro sogo, ay, eh, delikado ka dyan. Ha? ngayon, may papakita naman ako sa inyo. Look at the contrast. Nababasan niyo ba? Okay. Ito naman, nilabas ng politiko, ito ay hindi ko alam kung verbatim ito pero ito raw yung statement. Ito yung statement ni Tamba. Ah, ayan ha. Ah. Ah, statement nilabas ng politiko. Ayan. Anong konteksto nitong ano? Konteksto nitong sinabi ni Tamba. Ito yung meron na pong mga lumipat sa partido nila na lakas CMD na miyembro ng kamera na pumunta na sa partido ni Tamba. Okay, basahin natin. They are a great addition to the strength and diversity of life. CAS CMD, which is a coalition of hard working public. Sabi mo yan eh, hardworking public servants who share a common goal of serving the Filipino people with integrity and dedication under President Marcos administration. Ayan, anong pagkakaiba ng statement ni VP Sara at ni Tamba? Una, yung kay Sara may sakripisyo. Kaya makikita mo yung statement niya makabuluhan. Kahit pera mo yan o hindi mo pera yan huwag po tayong maglokohan kahit tanungin natin ang sarili natin billions ay billions yung dumaan lang sa kamay mo kahit hindi mo kukurakutin kahit wala kang planong kurakutin mahirap basta bitawan yan may sakripisyo po madali, sa madaling salita eto eto sa kanila political ano self-serving. Bakit? Para saan? Lumakas ang ang lakas CMD. Ibig sabihin, lumakas sila. Pinapakita nila sa taong bayan na ang suporta ng Kongreso ay nasa iyo, nas kay Tamba. So it is political in nature. Ang tanong, follow-up question, asaan ah, ang Pilipino diyan? Lumakas yung partido nyo. Pero ano 'yan sa mga Pilipino? Anong dating niyan sa mga Pilipinong nagugutom? at nangangailangan ng pagkain. Yung kay Sara, pakikinabangan ng Pilipino. Eto, anong pakinabang? Ah, really? Anong pakinabang ng Pilipino lumakas kayong lakas si MD? Sa totoo lang, anong pakialam namin dyan? Ah, di ba? Kayo-kayo lang nagpapalakas. Self-serving. Ipinapakita mo sa taong bayan, suportado ka. Romualdez, this is not about you, you, and you. Yung kay BP Sara, tingnan ninyo, it's about the Filipinos. Ito, statement niya, it's about him. Him and him. Alam mo, naaawa. Sa totoo lang, ngayon parang may konting kurot sa puso ko. Medyo naaawa ako kay, ano kay Tamba. Kasi nakikita ko po yung kanyang uh, parang karakter na ang kanyang parang happiness, ang kanyang uh, goal sa life is yung approval ng iba. Yung parang parang grabe ng ka-insecure na ma-retain niya yung position. Ga ganun na siya ka-desperado. Kitang-kita po, lutang lalot lang. Hindi ko alam kung siya ang may pakanan nito o yung kanyang adviser political advisor. Pero kung political adviser sir... Plan, payo ko sa'yo, sisantihin mo. Maling-mali. Ang layong-layo sa political advisor ni BP Sara. Eh, siguro nakikinig si BP Sara. Siguro willing mag-sacrifice kaya madaling turuan. Ba't yung sa kanya mali? Well, ang layo. Isa pa. Tingnan nyo, tingnan nyo to. Uh, Hardworking public servants who share a common goal of serving the Filipino people with integrity and dedication under President Marcos' administration. Anong mapapansin ninyo? Pilit na palit. Pilit na pilit isingit gamit pangalan ni Marcos. Talagang alam mo na naaawa ako sa kanya. Dito lumulutang yung ano eh. Yung pagka-insecure nga. Yung walang tiwala sa sarili. K kailangan niya itong mga ito. Kailangan niya ng approval. Kailangan niya maidikit sa pangalan ng Marcos. parang si Rojas. Ganun nga ganun. Alam niyo meron akong nakita. Ano, meron akong... nga uh, Meron na akong vlogger na hindi ko na lang babanggitin kung sino ha. Pero sa industriya ng mga vloggers, kilala nila ito. Uh, ingat din kayo sa ganitong klaseng tao. Yung mahilig mag-name drop. Ano ibig sabihin pag ang tao mahilig mag-name drop? Insecure yan. Wala yung sariling accomplishment na ipinagmamalaki. Kailangan niya maging, maging belong doon sa Ipinagmamalaki niya, kakilala ko si ganito, kakilala ko si ganito, kakilala ko si ganyan. Ang totoo, may kakilalang ganon kahit tahimik yan makikita mo, well-connected. Makikita mo sa mga vloggers, hindi yan magsasalita ng, uh, ay si general, ay si lieutenant ganito, ay si PNP chief, ay si... Vlogging may ganoon <laughs> mero meron kami kilalang ganyan vloggers kaya meron na kami kilalang vlogger na alam na alam sa, sa, sa mga common friends ng mga vloggers na itong taon to ganyan si name drop kung tawagin namin si name drop at nakakatakot yung ganon try nyo pong iwaywa sa taong ganon pag ang taong si name drop may pagka insecure yan at pag ang tao insecure hindi mo siya pwedeng malamangan kasi that by the time lumamang halimbawa ka gumanda yung vlog mo nag improve ka o kahit sa eskwelahan sa negosyo pag nalamang mo yan, bibirahin ka na yan. Ganyan po ang ugali ng insecure. Pupurihin ka niyan, kakaibiganin ka niyan. Tutulungan ka pa niyan sa totoo lang hanggang nasa ilalim ka pero pag nauna ka na kakanain ka na niyan. 'Yan ang katangian ng mga insecure, mga insekta. And one sign 'yang ano, 'yang name dropping. Cora Del Rosario, maraming salamat po sa Stars. Sabi ni Grace Walls, si Taning bayan coach, <laughs> mo si ano. Hindi si hindi si Taning yung binabanggit ko rito. Pero kita mo 'yan si Taning, 'di ba? May hilig din mag-name drop. Pero hindi siya yun, ha? hindi to siya binabanggit. Hindi ko naman siya kasi lala kilala personally. Ito kilala namin personally. Kinala nung sa, sa sa, ano, sa grupo namin mga vloggers. Pero yan, mahilig yan eh, di ba? Taning and the likes, mahilig yan. Mahilig mag-name drop. So ito, pinapakita nila, may lumipat sa kanila. And... Asahan po ninyo, asahan po ninyo na darating sa darating na linggo at sa mga sa darating na araw, magsisimula na po ang hatian. Yung lipatan, mangyayari na po yan. Magkakalipat-lipatan na po yan. Lalo na sinimula na ito ni, ni Romualdes. Kaya nga, alam nyo po, nabibili ako doon sa ang mga nanindigay pa ngayon Mar, kay Mark ay Sir, Sir Banat Bay. Hindi ito, ha? Hindi dahil kapatid ko si Banat Bay, Hindi po. Matapang talaga yung tao na yun. matapang. Pagka, pagkailangan ko humugot ng tapang, yun ang gusto kong kakwentuhan. Yung iba yon iba yon Ah... Uh, again, hindi dahil kapatid ko, ah, kita nyo naman siguro, ha? Oh, nandidinig -na nyo naman. Thank you, Bana, Buhay Canada. Yan, sa Maharli ka daw, pinagtanggol din kayo. Maraming salamat sa mga nagpatatanggol sa amin, ng mga vloggers. Maraming salamat po. Magkakaiba man tayo ng paninindigan, iba-iba man tayo ng kulay dati. Sama-sama tayong tatayo ngayon. Kahit hindi nyo ako type, ayos lang. Ha? Huh? laban natin ang Pilipino. Hmm. Nakataki pang mukha si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag ang kinakapanayam nila. Tatlong part ang interview na may higit 20 minuto kada video. Hindi yan nagustuhan ng Department of Justice. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, malinaw na pambabasto sa korte ang ginawa ng tatlong vloggers. Wanted kasi sa batas si Bantag dahil kinasuhan siya ng murder kaugnay ng pag Ganon. O, ayan na sinasabi. Alam ko na dinig nyo na dito ang paliwanag ni Banat Bay. Hindi porket wanted. Eh, yung iba nga nakakulong na interview eh. Ha? Hindi pa naman nahuhusgahan si Bantag at kahit ito'y nahuhusga, nahusgahan na, hindi po contempt of court yun. Wala po kaming binabastos na korte. Hindi namin alam. This is honest to goodness. I'm not lying. God knows, hindi namin alam. Ayaw naming malaman para sa safety na lang namin at sa safety ni DJ Bantag. Totoo po to. Hindi namin alam. Hindi po kami nagsisinungaling. Kung ako ay nagsisinungaling na alam ko si DJ Bantag kahit makulong po ko habang buhay. Pero hindi ko alam kung asan. Na-interview, yes. Hindi naman namin i-deny yan kasi andyan. Pero yung location, hindi namin alam. Alam kong alam niya na hindi namin alam din. Alam na lahat yan. Ha? Na mga kaibigan ni Bantag, syempre yung mga igurot, kasi anjan ne, eh. Yan ang uh, grupo ni General Bantag, yung mga igurot. Oh, bagamat naging kaibigan natin ng iba dyan, maraming salamat po sa inyo. But they know, hindi namin alam. Patay sa journalist na si Percy Lapid Kaya pakakasuhan ng DOJ ng contempt of court at obstruction of justice ang tatlong vloggers Kasi hindi bawal po yan Ito Ang alin? Po ay mga taong uh, hinahanap ng batas na hindi ho dapat uh, binibigyan ng ganyang salita yun, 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 yun na issue dito Hindi na dapat binibigyan ng salita. In short, binago lang niya yung, panga, yung salitang salita, dapat siyang boses. Hindi na dapat binibigyan ng boses. Mali po kayo doon, Secretary Boying. Mali yun. May karapatan po lahat. Mali man si Bantag o tama man si Bantag, nakakulong man si Bantag o hinahanap si Bantag, may karapatan ang bawat Pilipino magkaroon ng boses. Si Delima nga, may boses pa eh. Pag ganon pa, o, oh, di ba? Oh, well, maraming salamat, Buhay Canada. Inulit pa. Di ko alam, mag-upgrade dito sa iPhone ang membership ko. Okay, pakituruan na lang po. Thank you, Buhay Canada. At ito po'y pamabasto sa korte, sa proseso po ng batas. When somebody aids and abets a felon wanted... Hindi po namin in aid. Binigyan namin ng boses pero hindi namin tinutulungan si Bantag. Okay? Anong tulong? Financial? Wala kaming pera. Oh, itinatago. Hindi namin kaya itago, hindi namin alam kung asan. Totoo po 'yan. Paano ini-aid? Boses, yes, binigyan ng boses. Kasi na-interview. By the court uh, to be to be arrested then it is an affront to the court ayon sa kalihim magsusumite sila ng manifestation sa las... Ito lang sa akin, ha? Aking napag-alaman. Bigyan ko kayo ng timeline. Itong interview ata ay two weeks ago. Hindi pinick up ng media. Kasunod nun, lumabas na yung mga sunod-sunod na interview kay Glenn Chong. Hindi pinick up ng media. Parehas, hindi pinick up ng media. Tapos, bigla-bigla na lang, out of the blue, may presko na naman, nadamay pa kami. Nasabi. Ngayon, hindi maalis sa aking isipan. Hindi po sa pinagbibintangan si Boying Rebulla, si Sekretary. Pero kayo ang humusga. Ang dating po sa akin kasi may personal. Ha? Huh? Dahil siya ay uh, Pinakita ni Bantag, pinagmumura siya at pinakita ang kapalpakan sa Bukor. Alam naman niyang hindi pinag-usapan ng patungkol sa kaso. Parang personal ang atake. Nagalit na lang siya kay Bantag tapos hindi mahuli so ang pagiinitan yung nag-interview kay Bantag. Hindi nga maalis sa, sa aking isipan. Totoo man to or hindi, bahala kayo magusga. Pero sa aking opinyon, medyo questionable yung timing nito. Alam nyo kung bakit? First, death anniversary, ang aking nabalitaan, hindi ko lang alam kung tama po ako ha, one year death anniversary ni Percy Lapid. Ngayon, ayoko pong i-disrespect yung tao. Patay na po yun. Pero doon ako sa punto. Ano ito? Ginagamit ang press con? Dahil anniversary, so kailangan maging relevant din. So ipasok natin si Bantag. Dahil hindi mahuli, birahin ng Banateros, brothers. So pag-uusapan ng taong bayan, saan? Dahil sa ngalan na para kasama siya doon, maging relevant doon sa first year anniversary ni Percy Lapid. Dahil hanggang ngayon, hindi matapos-tapos. So, anjan siya. Part siya. Relevant siya ulit. Anong ginamit niya? Yung mga pag-atake sa Banateros Brothers. Naintindihan niyo po? Parang yung timing, questionable eh. Ang two weeks ago, tapos biglang may lumabas na ganito. Oh. Ano to? Sausawan? Again, hindi tayo nagbibintang. na napapaisip ako, ano to? Nakikisawsaw? Tama man ako mal or mal mali, Ang ganda ng timing eh. October 2 pala namatay. Lumabas yung balita October 2. Hindi ko po makakalimutan. Siyempre, birthday ko yun eh. Di ba? Oh. Ang galing ng timing, di ba? Ano to? Sa ng press con? Pinas at Munti RTC na may hawak sa kaso ng pagpatay Lapid. Ito ay para ipresenta ang vlog interview bilang ebidensya sa ihahain kaso laban sa mga vloggers. Pero para kay Banat Bay, wala silang ginawa. Eh, sino ba yung Banat Bay na yan? Siyos! May real talk pa oh! Sino ba yan ha? <laughs> Hindi, ah, hindi, hindi. Ayos siya, ayos siya. Mabasta no? sa korte. Hindi naman daw kasi napag-usapan ang tungkol sa kaso ni Bantag. Tingnan ninyo kung meron bang pinag-usapang merit nung cases niya doon. Panood niyo ho ba, Secretary Rimulya? <laughs> <laughs> Ayan, nasir mo na ko tuloy. Napanood mo ba? O bulong-bulong? O eto pa, isa pa. Eto nakakasira sa mga bulong-bulong. Ha? Secretary Rimulya, na fake news na po kayo. Dahil sa alo, sa bulong-bulong. Alam nyo kung sino si rin sisira kay Marcos nyo? Yung mga nakapaligid sa kanyang bulong-bulong na mali ang ibinubulong. Mali-mali ang diskarte. E eh, kita mo, katulad na lang diyan sa bigas, nagbigay sila ng ano, price cap. Maling-mali po ang diskarte ni Marcos nyo. Bakit sa bulong? Nag-iingat po kayo sa bulong-bulong. Karamihan na may bumubulong. May agenda ha. Titingnan nyo muna. O, oh, para sa lahat po ito ha. Pag ang bumulong, mayroong personal agenda, iingat po kayo. Oh. Ipapahama kayo niyan. Ha? Pakabid yung tao na yan. Oh. Eh baka nabulungan to. Nabulungan ka ng fake news. Hmm. Na-fake news ka na naman. O, kayo sa fake news. Ha? Naku. <tong> Seryoso, inyo na panood niyo ba o may nagbulong na naman sa inyo? Uy, ito, merong ano. Ang pinan <tong> <tong> Tawa ko ng tawa doon kay Banat Bay. Parang bumubula bibig. Eh. Ulitin mo nga, Banat Bay. Seryoso, napanood niyo ba o may nagbulong na naman sa inyo? Uy, ito, merong ano. Ang pinag-uusapan namin doon, anong opinion niya doon kay Katapang, doon sa loob ng Bilibid? Para naman sa Center for Media Freedom and Responsibility, hindi sapat na grounds para makasuhan ng contempt of court ang mga vloggers dahil sa kanilang interview kay Bantag. Hindi dahil sa fugitive siya at kinausap ko siya, eh pwede na akong i-contempt. Tiniyak... Yun! Kahit kinausap pala, hindi pala pwedeng i -contempt. So pwede akong makipag-usap kay General Bantag. Ang problema, hindi ko alam kung asan. So, Pwede ko rin akba yan. <laughs> Nako. Sabi ni Maria Victoria, sayang ang confidential fund nila halatang naibulsa nat Oo oh, nga, ino. Hindi nila mahuli-huli. Lalong sisikat si Banat Bayan niyan. Ay, correct, correct. Sabi ni Soledad Mueller, sabi niya, napahiya lang sila dahil kayo na-interview si Bantag, sila hindi nila mahuli. So it means weak do, alam nyo, nagsimula yung tanong na yan nung kinakamusta si Bantag. Tapos pinasok na yung vloggers. Parang hindi niya masagot na nagpaparamdam na ba si Bantag or etc. Hindi niya masagot bakit hindi mahuli. Parang ganun ang pinaparating ng media na nagtanong na ah, saan? Ganito, ganyan. Tapos sinoplak sa amin. So kami ngayon ang ididiin. Ito, kaya nga sabi ko, kailangan namin kayo sa likod. Kasi dire diretso na po ito. Ha? Manganganak po ito. Sabi nga, when it rains, it pours. Manganganak to kung ano-anong butasan ang mangyayari dito. Pansin nyo ha. Yung kay Bantag, ang problema ay doon kay Persilapid. Yun ang demanda. Pero after nung patungkol kay Percy sunod-sunod na binutasan si Bantag. Red Horse, Hukay, Kabayo, Ahas, etc. etc. I'm looking about here sa pattern. Kay Tebes, ano? Yung tungkol kay Digamo. Pagkatapos noon, ang dami na naman. Sunod-sunod illegal possession of firearm, ganito, ganyan. Na terrorism, ganito, ganito. Wala nang connection dun sa kay Digamo. Anong punto? May pattern. Kaya nga sabi ko sa'yo, this may get ugly. And I really hope you will be on our side when this get ugly. Kasi, ano eh, na, nakita na natin ang pattern nila. Minsan, wala na dun sa issue kung ano-ano na lang. Anong kinalaman nung Red Horse kay Percy Lapid? Sorry po ah, hindi ko po siya gusto i-disrespect. Kaya lang, nanganak nang nanganak eh. Anong koneksyon nung ahas kay Percy Lapid? Ganun po ang ginawa kay Bantag. Ako ba nagsisinungaling? Hindi. Nasa lahat ng media yan. Ini live pa natin 'yan. Kaya this is it and brace yourself. Simula po ito. Sabi ni Loida Palmes, laban lang ba na takut lang sila maging senador si DJ Bantag? Uh, hopefully uh, tumuloy. Kung nakikinig man si General Bantag, kung kayo man ay andyan. At kung meron mang kaibigan ni General Bantag na nakikinig dito at kaya niyong paratingin ito, ito po sasabihin namin, tutuloy po ang Banateros Brothers sa pagsuporta dahil alam namin kami ay tumatayo sa katotohanan. Susuportahan natin, bibigyan natin ng boses patuloy si General Bantag. Contempt of court or contempt of tort, so be it. Kung ano man yan, so be it. No? So kung meron sa inyo dyan, nakikinig, makarating sana to kay General Bantag. Kung si General Bantag man ay nakikinig, tuloy po sir. Tuloy po. Hindi kami ng lolo moral sa katunayan. Gusto pa namin. Ang isa pa kung kami mapagbibigyan ulit at mapapagkatiwalaan muli, go po tayo.